May sound na ba mga lalabs? May sound na ba? Wala na naman pa ring sound. Naiinis na ako dito eh. Sana may sound na. Diyos ko, makisama ka naman, computer. Ayan, may sound na po ba mga lalabs? Hindi na ako nakamute. Kung wala pa, iwan ko na lang. Hindi ko na alam gagawin ko. Ayan, may sound na po ba? May sound? Ayan, meron na. Diyos ko. Ayan, Mega Love Shoutout. Bumalik na kayo mga lalas. May sound na. Oh my God. James Malasaga, Mega Love Shoutout. Nag-take to ako mga lalabs kasi kanina nawala yung ating mic. Nagloko. Diyos ko. James Malasaga, Mega Loves. Ayan, nag-take to na po tayo. Di nakikisama tong ano. Kung hindi mawalan ng kuryente, mawalan ng connection, walang internet, may nag-welding, wala na. Kumusta ka na, lalabs? Okay lang ako, lalabs. Nandito na ako sa Philippines. Nandito ako sa province namin, nasa Bicol. Ayan mga lalabs, magsipasukan na kayo dyan. Pasensya na kanina. Pasensya na po kanina at wala yung ating mic. Nirestart ko lang po yung aking yung computer. Kasi baka dahil kanina minute atang. Stay cool, lalabs. Ayan, salamat lalabs kasi kanina na high blood si host at nawalan tayo ng mic. Kay dami-daming tao kanina, nagsilayasan tuloy. Lumipat na yun sa ibang LS. Ay, ambot, oy. Ang hirap pag ganito, hindi nakikisama yung computer. Stay cool. Wag na lang wag na lang akong mag-music. Hey, okay lang yan. Take to tuloy. Kagabi, nag-live din ako kagabi. Umulan, nawalan naman ng connection. 3 days na tong ganito eh. Ang hirap talaga ng connection dito sa probinsya. Lagi na lang may problema. Pati mga tao dito maraming problema. Ayan, 3 million in the house. Mega Love shout out, 3 million. Pasok lang kayo mga lalas, huwag kayong mahihiya dyan. Ayan, maglablaban, magdikitan. Pwede rin kayong magbartiran dyan. James Malasag. Ayan, James, patamsak naman ako lalabs sa aking video lalabs. Ayan, si Bicula ng Oragon. Yan yung travel ko nung uwi ako ng Pinas. Kaso lang, mali naman yung date. Yung date na nailagay is mali. Ayan. 2017. Samantalang bago lang yan.
Ayan, 2 million in the house, Miguel Love, shout out, 2 million. Aking hiling. Samira Miguel Love, shout out, lalab Samira. Like dan, ayan, thank you so much lalab sa pa-like, thank you. Ayan, Samira Miguel Love, shout out. Like Dan, thank you so much. The King Miguel Love, shout out. Good AM host. The King Miguel Love, shout out. Lalabs, thank you so much. The King. Good AM host from The King. Thank you so much, The King Lalabs. How are you there, sis? I am good, Lalab. Alhamdulillah. And how about you, Samira? Thank you so much, Lalabs. No need now. I'll not put my music because one time I put music, my Mac make problem. That's why now I make take two. My live now is make take two. Miguel Love, shout out. Good AM, Os. Ayan, 5 million in the house. Miguel Love, shout out. Huwag na tayong mag-music at nasisira yung mic. Kanina nagpa-music ako, naagaw niya yung mic ko. Mamatay na naman. Alhamdulillah from Samira Chutay Backyard Garden. Ayan. Mashallah, mashallah. 5 million in the house, Miguel Love, shout out. Thank you so much, 5 million in the house. Thank you, thank you, thank you, thank you. Ayan, patamsak at iwan lang ng bakas from the King. James Malasaga, nandito ka pa ba, Lalas? James Malasaga? James, nandito ka pa ba, James? Ayan, Bicolana ng Uragon, nagbaba ng bahay. Patamsak din ako, mga lalab, sa aking video. Ako din yan, mga lalab, si Bicolana ng Uragon. Binababa po niya yung aking video. James Malasaga, nandito ka pa ba, James? Wala na ba si James? Wala na ba si James, mga lalabs? Wala na si James dito?
Ayan, patamsak na lang si King, si The King. Samira, you're still here, Samira. Wala na si Samira. Ayan, punta tayo kay King. Simple Res Hayos, palista po. Ayan. Ayan, Lalab, Simple Res, Miguel Lab, shout out, Lalab, Simple Res. Miguel Lab, shout out, Diyos ko, wag naman sanang magalaw na naman yung aking yung aking mic. Naka-take 2 na ako, Lalabs. Kasi yung unang live ko is, nawala yung ating sound. Jers 21 TV, pagpasok kasi ni Jers kanina, nawala eh. Ito si Jersey. Jers, 21, Miguel Lab, shout out. Hindi ka na naman natulog. Ayan, meron na host. Nirestart ko lang, Lalabs, yung aking laptop. Kaya meron na. Ayan, Samira, nagbaba ng bahay, Samira. Pagpasok mo kanina, Jers, nawala. Pagpasok mo kanina, nawala yung, yung aking mic. Pwede pa mag-join. Ayan, pwede, Lalas, pwede. Pwede kang mag-join. Ilan na ba yung bahay mo, Simple Riz? 354 pa lang pala yung bahay mo. Sige, baba mo yung bahay mo, ipin kita, Lalabs. Kanina sobrang daming tao. Nagsilayasan, lumipat na yun ng ibang LS. Bad trip minsan, lagi na lang ganito. Lagi na lang kitang hinanap-hanap. Ayan, simple ba mo yung bahay mo, Lalabs? Samira, nagbaba ng bahay, Samira. $2 million in the house. Miguel Lab, shout out 2 million. Ayan, Jers 21, nagbaba ng bahay, Jers. Jers 21, nagbaba ng bahay. Kumusta na ba yung bahay mo, Jers? 605 ka na, mashallah. Umakyat na. Ayan, 3 million in the house. Miguel Lab, shout out. 3 million in the house. Thank you so much. Ayan, 7 million tamsak. Thank you so much, everyone. Ito, host, padikit everyone at tamsak new upload. Ayan, sige, lalabpin kita. Baby pa pala yung bahay mo, baby pa. Ayan, ipin kita, Lalabsa. Ayan. Ayan, palablab po ako sa nakapin, mga Lalab. Simple Riz. Ayan, palablab nakapin, Simple Riz, mga Lalabs. Ilan na ba yung bahay mo? Ayan, 4 million in the house. Migalab, shout out. Singnay. Singnay ba? Maliit paus kubo pa lang, hehe. Ayan, 354 pa lang. Gulay na santol, masarap yan. Ayan, gulay na santol mo, Lalabs. Simple Riz, na sa bahay mo ako, Lalabs, yan, no? Pinapanood ko yung mo, santol. Masarap yung santol na yan with matching fried fish. Wow, with sinangag. Ayan, short lang pala yung video mo, napakabilis. Signal naman, nagluloko, ano ba yan? Hindi nagluloko ang signal ko. Diyos ko naman, lahat na lang nagluloko. Lahat naman nagluloko. Yung tao nga, nagluloko eh. Jess 21, lahat naman nagluloko. Pati nga yung jowa mo, nagluloko eh. Ayan, Simple Res, Lalab. Magbakas ako dito. Wala, hindi nagluloko, Lalabs. Okay yung ko, yung internet ko. Alam mo namang nasa probinsya, ganito talaga ang maraming nagluloko. Pati yung asawa mo nagluloko, ganun yun. Normal. Lahat na lang nagluloko. Ayan, Simple Res, Lalab, 354.
3 million in the house. Mega love shout out 3 million. Yes, short lang yan lalabs ha. Lahat ng pwedeng magloko dito din nagluloko. Signal lalo na kapag malakas ulan. Oo nga, nag-LS ako kagabi. 30 minutes lang mga lalabs. Nag-ikot-ikot siya. Nawala ng koneksyon. Lahat na lang problema. 3 days na akong nagla-live. Ganon pa rin. Panay, ikot. Kung hindi mawala ng kuryente, mawala ng signal, walang wifi, may nag-wielding, wala, namatay, shutdown, kalas. Alatul mafi salary. Guys, baba din kayo bahay nyo, dikitan tayo from Simple Riz. Ayan. TikTok na nga to lalabs eh. Yung unang LS ko maraming tao. Siyempre, wala akong mic. Pinatay ko. Nirestart ko yung aking yung computer. Patamsak, iwan ng baka, salamat, Simple Riz, Jers 21 TBFW from the King. Ay. Hey Ailensky, Dragon Gaming, mega love shout out. Hey Ailensky, mega love shout out, Dragon Gaming, thank you so much, lalab, Dragon Gaming. Dragon Gaming, thank you. New video from Dragon Gaming. Ayan, thank you so much, Dragon Gaming. New video. 86. Mamatay na rin to. Ayan, binababa ni Netbot yung aking member ang palatandaan. Simple Pulpakdan from Jers 21 OFW. Ayan, simple lalab, pasuklian na lang si Jers. Simple lalab, dan sa'yo lalab si Jers, pasuklian na lang, salamat. Pasuklian na lang lalabs, maraming salamat. Thank you, thank you. Lagi na lang kitang hinanap-hanap. Gusto nyo bang may music? So lang baka mawala na naman yung aking mic pag nag-music. Ayan, simple lalas. Pasuklian na lang si Jers 21. Dan na sa'yo. Ayan, simple. Pangalawang dikit lalabs. Nasa bahay mo ako uli. Gawin na natin tong 360. Ayan, nasa mo ali, santol. Yung santol mong masarap. Tingnan natin kung nakadikit yung aking main channel lalabs. Wait lang ha. Dan the King from Simple Riz. Ayan. The King lalab, pasuklian na lang si Simple Riz. Dan sa'yo lalabs. Salamat. Ayan, simple na sa main channel ako lalabs. Hindi ko pa pala to dikit. Ayan, dikit ko na sa'yo lalabs. Nandito ako sa iyong santol. Daking pasuklian na lang si The Simple Riz lalabs. Pasuklian na lang. Dan na sa'yo. Thank you. Ayan lalabs. Simple lalabs. Pangalawang dikit. Hindi na ako magbaka sa pangalawang dikit. Chills story tamsak po. Ayan, Chills. Kanina kasi lalabs, pinatay ko at wala akong mic. Chills story, mega love shout out. Hello everyone. Ayan, salamat naman. Nagsibalikan sila. Hello everyone from Chills Story TV. Ayan, 6 million in the house. Mega love shout out. Host as lang po, bakit kaya naglalagas ang channel? Kasi lalabs yung iba hindi pinapanood. Dinidikit lang nila direct. Kailangan kasi mayroon siyang views. Kahit 1 to 2 minutes, kailangan mong panoorin. Hindi lang dikit ng dikit. Kasi pag dikit ng dikit, tinatanggal talaga yan ni Lolo. Napapansin niya yan. Kailangan may views. Dikit ka lang ng dikit, wala talaga yan. Kakainin talaga yan. Kaya naglalagas. Saka yung paglalagas ni Lolo, normal na yan. Kasi tinatry niya yung yung pasensya mo kung hanggang kailan ka tatagal. Pag di mo na kaya, pag sumuko ka, lugi ka. Ayan. Ganyan talaga si Lolo.
Kailangan pinasok mo yung white tea. Panindigan mo yan kahit minsan masakit sa damdamin. Kasi pinaghirapan mo yun, mamaya kakainin lang ni white tea. Ayan. Kakainin lang ni Lolo yung mga pinaghirapan mo, magdamag kang walang tulog, kaka-banana. Then in the morning, iche-check mo yung ano, di ka pa nga tumatayo ng higaan mo, chine-check mo na yung channel mo kung anong nangyari. Yun pala yung pinangsda mo nung gabi, wala na, kinamagahan, kinain. Pero kailangan talaga may views mga lalabs para hindi talaga siya malagas. Ayan, 5 million and das, Miguel Love, shout out. Ayan, Samira, nagbaba ng bahay, Samira. Samira, nagbaba ng bahay, lablabin natin si Samira mga lalabs. Nagbaba ng kanyang bahay si Samira. Ganun po pala, sana gawin naman ng iba yung dapat ano, basta lang dikit ng dikit pala. O yung iba kasi dikit lang ng dikit, nagmamadali eh. Jers 21 TV nagbaba ng bahay, lalab, Jers 21. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay. May pangbartir ka ba ano, Jers 21? Yung iba naman lalabs, nagbabartir, kinakain din yun ni Lolo. Kaya pag nagbartir ka, pag nalagas, magbartir ka uli para maibalik yung kinain. Ayan, 5 million in the house, Miguel Love, shout out. Ayan, simple, dalawa na lang po siya nakapin, dalawa na lang. 358 na siya, 358, dalawa na lang. Ayan, nasa bahay mo ako, simple, nandito ako sa bahay mo, lalabs. Ayan, ano lang naman to, short video, gulay na santol. Masarap talaga tong gulay na santol na to. Oh. Napakasarap. Lagi na lang kitang hinanap-hanap. Ayan, Jers, nandito ka pa ba, Jers? Ayan, ang daming tao nyo. Ayan, 2 million das, Miguel Love, shout out. 2 million, thank you so much. Dan Pulpak sa'yo, Jers 21, I watch kahit 2 minutes lang para madagdagan ang views. Ayan. Yes, tama yun, lalab, 1 to 2 minutes dapat pinapanood para may views. Ayan, 4 million in the house, Miguel Love, shout out. 4 million in the house, thank you so much. Ayan, Riz, nasa bahay mo ako uli, Riz. Ayan, 359 ka na. Ito ako uli sa gulay na santol mo, ayan. Mag-music nga tayo. Diyos ko, baka mawala na naman yung ano. Baka mawala na naman yung ating sound.
No copyright eh. Ayan, Simple Rice, dikit ko na to sa'yo, Orila Love, Simple Rice. Yan, nag 360 ka na. Ayan, 3 million in the house, Miguel Love, shout out, 3 million.
Anthony Miguel Love shout out. Anthony A. Abby Miguel Love shout out. Host. Ayan, benta ng jacket. Ayan, may jacket ka na, Lalabs Anthony. Kumusta, host? Okay lang, Lalabs. Nasa Pinas ako, Lalabs, ngayon. Muwi ako ng Pinas. Anthony Lalab, thank you. Pwede po ba paayuda dito? Ayan. Sige, Lalabs, ano ka lang dyan. Stay ka lang muna. Ayan. Ilan na ba yung bahay mo? Ilan na yung bahay mo, Lalabs? Ay, umuwi ka na pala. O, umuwi ako dito sa Pinas. Tamsak harang ulit, sis. Ayan. 5 lang kulang para makaguhit na host. Miguel Love, shout out everyone. Sige, pin kita. Baba mo yung bahay mo, ano? Anthony, baba mo yung bahay mo. Baba mo yung bahay mo, Lalabs. Anthony. Ayan, Boss Noy, Albert, Mix Vlog, Miguel Love, shout out everyone at sa'yo, host. Ayan. Boss Noy, Miguel Love, shout out. 5 million dollars, Miguel Love, shout out. Ayan, nag-take 2 tayo kasi kanina nawalan ako ng sounds. Anthony, lang na ba yung bahay ni Anthony? 5 na pala si Elisa Love pala to. Elisa Love, ikaw pala to si Anthony. Ano pala to, Lalabs? Premiere pala to yung ano mo, premiere. Andito ko sa bahay mo, tamsakan natin yung premiere mo na yan. Monterdi, Miguel Love, shout out, Lalabs. Monterdi. Jers 21, nagbaba ng bahay. 5 million in the house, Miguel Love, shout out. Ayan, Monterdi, nagbaba ng bahay. Monterdi, nagbaba ng bahay. Ayan, Elisa Lalabs, nasa bahay mo ako. Ayan, palablab po, nakapin palablab. Hello everyone from Anthony A. Avi. Ayan, hello everyone. 6 million in the house, Miguel Love, shout out. 6 million. Ayan, Abi, Anthony, Dan, full watch. Manay Bicol, Miguel Love, shout out. Kanina Manay, oy. Nawalan ng sound. Nag-take tutuloy ako. Lagi may problema dito sa probinsya, di na nawalan ng problema. 3 araw na akong ganito kaka-live. Hindi na ma-straight. Lagi nang napuputol. Simple rest, Dan full pack. Full watch from Manay Bicol. Ayan. Ayan, si Manay Bicol nagbaba ng bahay. Manay Bicol. Lablabin natin yan mga lalab. Live streaming po yan si Manay B. Ayan, Bicol na ng Urago. Nagbaba ng bahay. Ano ko yan mga lalabs? Yan po yung aking journey. UAE 2. Philippines. Ayan, Jers 607 ako sa'yo. Pasukli na lang from Anthony. Ayan, Jers 21 Lalas. Pasuklian si Anthony Lalas. Dan na sa'yo nakapin. Nakapin si Anthony, nakapin. Ayan, 6 million in the house. Miguel Love, shout out. 6 million. Ayan, Anthony, sabay mo ako. Dansa nakapin from Monterdi. Ayan. Anthony Lalas, pasuklian na lang si Monterdi. Dansa, ayan, gumuhit ka na agad. Ano? Anthony, ito, dikit ko pa to sa'yo, Lalabs. Anthony, gumuhit ka na. Pasuklian si Monterdi, Lalabs. Pasuklian.
Ayan, nandito ako ulit sa bahay mo. Anthony. Barantal V Vlogs, mega love shout out. Tamsak Dan here. Ayan. Manay Bicol. Ayan, just 21 OFW Dan po from Manay B. Mega love shout out po sa lahat from Barantal V Vlogs. Bicolanang Oragon, nagdalaw ko na sa video mo. Ayan. Ayan, salamat po Anthony Lalabs. Gumuhit ka na Lalabs. Monterdi nagbaba ng bahay, Monterdi. Jers 21, nandito ka pa ba, Jers? Kabit kita, hi be. Kabit kita, mega love shout out. Okay lang Lalabs, kumusta ka na? Manay Bicol, tamsak na lang, dating dikit, from kabit kita. Hindi ko makuha si Bloody Coder. Manay Bicol, tamsak na lang, dating dikit, from Monterdi. Anthony Pulpak na 202. Ako, ayan. Hindi siya 202 eh. Sinong si Anthony? Si Elisa yan eh. Goto channel siya sa Ninja ko, haha. Ayan. Ayan, mega love shout out. Sherwin Reyes, Lalab, mega love shout out. Sherwin Reyes. Jers, padikit sa main ko from Anthony A. Avi. Ayan, Jers, dumikit ka daw sa main niya, Lalabs. Pero gumuhit ka na ano. Gumuhit ka na, Jers. Baba ng bahay, Jers. Ayan, gumuhit na si ano, yung nakapin. Salamat po, host. Ayan, Lalabs, okay lang, Lalabs. You're welcome. Gumuhit ka na. Ayan, Sherwin Reyes. Nagbaba ng bahay, Sherwin. Paranggal na lang po, paranggal. Patanggal. Paranggal. Paranggal. Monter D. Manay Pulpak sa iyo. Ayan. Jers, baba ka nga ng bahay, Lalabs. Pin kita, Lalabs, pin. Baba mo yung bahay mo, Jers. Ayan, Bicolanang Oragon. Nagbaba ng bahay.
Jess 21, nagbaba rin ng bahay. Sherwin Reyes, nagbaba ng bahay ha, patanggal po. Ayan. Please help my WH. Kumusta na ba yung WH mo, Sherwin? Nasaan ba yung bahay mo? Di ka pa ba muni? Ayan, 2.16 ka na, lalabs. Nagkati-kati pa. 2.16 ka na, Sherwin Reyes. Hindi ka pa rin muni, lalabs. Ilan na ba yung WH mo? Sige, play kita mamaya pagkatapos ng LS ko. WH na lang yung kailangan mo. Ayan, 5 million in Das Miguel Love, shout out. Si Monterdi, nagbaba ng bahay. Monterdi. Hindi ka pa rin muni, Sherwin. Ano kita mamaya, lalas. Play kita mamaya. Para makatulong din ako sa'yo. Vacation experience from Jers 21. Palitan tayo, guys. Available 20, 30, 50 sa bago shout out lang. Ayan. Palitan daw kung sinong may available dyan. 20, 30, 50. Anthony, ano main mo? Di ko maalam. Ayan, si Anthony nagbaba. Ayan, click mo na lang. Ayan, nagbaba ng buy si Anthony Lalabs, Jers 21. Ayan, 4 million daw, Miguel Love, shout out. Kylie, Miguel Love, shout out, Lalabs. Hi, everybody. How are you, Kylie Lalabs? What's up, my friend? What's up to you, Lalabs? How are you? I am good. Ayan, 6 million in Das Miguel Love, shout out. Monterdi, nagbaba ng bahay. Monterdi. Ayan, si Monterdi po nagbaba ng bahay. Monterdi. That's good. I'm just hanging out at home. Okay, Kylie. Anthony A. Abi, dikit na sa'yo from Monterdi. Ayan, Anthony, pasuklian si Monterdi. Dan sa'yo, lalabs. Dan. Jers 21, dating dikit from Sherwin Reyes. Ayan, Jers 21, dating dikit daw si Sherwin sa'yo, lalabs. I connected to the link. Ayan. Ayan, Jers 21. Pasuklian na lang po si Kylie. SSC TV, Miguel Love, shout out. Nagbaba ng bahay. SSC TV. Ayan, thank you so much, SSC TV. Nagbaba ng bahay. Lablabin natin yan. Monterdi, Dan Sukli, Dikit Kalimbang, all from Anthony. Ayan, Jers 21, nasa bahay mo ako, lalabs. Nasa vacation mo. Kylie. Night walk along the central street of Moscow. Ay, hindi pala to. Ano ba to? Ayan, Jers 21, nasa bahay mo ako. Elisa, tamsak sa premiere mo. Ayan. From Jers 21. Ayan, dikit ko to sa'yo, Jers. Vacation experience. Ayan, lalabs. Elisa Tamsak, I miss you, host. Ayan.
I miss you to Kylie Lalabs. I am here in the Philippines now. I came home yesterday afternoon. You're from where? Where have you been? I was on my field trip. Okay. Juba Bruce Love Lala Mega Love shout out. Hello. That's where I've been. I guess I didn't tell you about it. I guess I did not tell you about it before I left. Ayan. It's okay, Kylie. No problem. I understand. Ayan, L3. Mega Love shout out. L3. Ayan, si L3 nagbaba ng bahay. Mega Love shout out. Ayan, Jers 21. Lalabs full watch. Na full watch ko yung video mo, Jers. Thumbs up from Juba Bruce Love TV. Ayan, Juba, thank you so much, Juba. That's all right. Sometimes I mix mistake. Ayan. It's okay, Kylie. I understand, Lalab. No need to say that. You don't make mistake. Ayan. Wrote that happened to everybody. Ayan. Juba Bruce Love TV. Ayan, nagbaba ng bahay. Juba Bruce. Lablabin natin si Juba, mga lalas. Juba. Ayan, Kylie. Thank you so much, Lalab. Kylie, thank you. Magbakas lang kayo, guys. Balikan ko kayo maya. Mahina net ko di. Salamat. Ayan. Dito salamat. Host, nagpalitan na ba tayo ng alagad? Parang hindi pa. Tingnan ko. Ba mo nga yung bahay mo? Are you having a good day so far? Yes, Kylie? Hindi pa ata, Anthony. Hindi ko sure. 10 lang siguro. Okay, one love to each and everyone in the house. Barbie. Ayan, 610 ka na Jers 21. I'm glad you're having a good day. Ayan, Jers 21. Sabay mo ko uli. Tingnan ko, Anthony, ha. Tingnan ko kung dikit na ako sa'yo. Hindi pa. Wait lang. Wait, check ko yung iba. Hindi pa, lalabs. Anthony, hindi pa. Ayan, tara 10. Anthony, tara 10, lalabs. Elisa, 519 ka. Elisa, di pa. Ayan, dito mo idikit dito mo itamsak, lalabs, oh. Ayan, kay Bicula ng Uragon. Okay, from Kylie. 20 tayo, host. OMG, ang dami. Sige, 20. Sige na, Elisa, 20 tayo. 5.19 ka, lalabs, ha? 5.19. Elisa, start na ako, ha? With tamsak tayo. Dito ka magtamsak kay Bicula ng Uragon. Ako rin yan. Ayan yung journey ko from UAE to Philippines. Explore the cleanest fish market. Ayan. Mag-start na ako, lalabs, ha? 5.19 ka. Ayan, check mo yung bahay ko. Ayan, si Bicula ng Uragon. Ako rin yan. Ayan, dikit ko na to sa'yo. Pero yung main channel ko, nakadikit naman ako sa'yo. Ayan, unang dikit na to sa'yo, ha? Juba Bruce Love TV High. Ayan, pangalawang dikit na ako, Anthony.
42 tamsak bahay mo, 3.5K host, OTW20. Sige na lalabs, nag-i-start na ako. Ayan. Anthony. Ayan, J Black, Remix Music, yo. Migalab, shout out, lalabs. Migalab, shout out. J Black. Ayan, Just 21, nagbaba ng bahay. Ayan, sa bahay mo ako uli ilisa, nag-i-start na ako. Ayan, Samira, nagbaba ng bahay, Samira. Lalabin natin, Samira, nagbaba ng bahay, mga lalabs. Ayan, Juba, hi. Love you. Ayan, thank you so much. Love you daw. Ayan, 4 million daw si Miguel Love, shout out. 4 million. Katsura. Ayan, 4 million in the house. Miguel Love, shout out. 4 million. $5 million in the house. Miguel Love, shout out. Ayan mga lalabs, kung meron kayong mga extra banana dyan, pwede kayong mag-barter dyan mga lalab. Ayan, Sherwin Reyes, nagbaba ng bahay. Mamaya, Sherwin ha, ipiplay kita. Pagkatapos ng LS ko para sa WH mo ha, para matulungan kita. Ang tagal mo na hindi ka pa rin namumonetize. Ang laki na ng bahay mo, lalabs. Pag nagpupunta ka kasi sa mga LS, lalabs, humingi ka ng tulong. Huwag kang mahiya magsabi sa mga host na pa-play naman ng video mo. Kasi nakakatulong din yun. Hello from Juba, Bruce Love. Ayan, 6 million in the house. Miguel Love, shout out. 6 million in the house. $6 million in the house. Miguel Love, shout out. 6 million.
Oh my God. Ayan, 4 million daw. Miguel Love, shout out 4 million. KitKat Lalabs, Miguel Love, shout out. Long time. Ayan, nasa Pinas ako Lalabs, KitKat. Nag-iba yung background ko. Patamsak from J Black. KitKat, kumusta ka na Lalabs, KitKat? Si KitKat na buhay. Ayan. KitKat. Matagal akong di nagilis Lalabs kasi walang internet dito. Harang skip. Grabe ka naman, oy. In-skip mo pa talaga yung harang ko. Saway ka talaga kahit kailan. Wow, welcome home host. Ayan. Hola, Labs. Nandito na ako. Pagpahinga muna tayo. Pahinga muna si host sa trabaho. Ayan, 5 million daw si Miguel Love, shout out. Kaso lang sobrang init dito, KitKat Lalabs. Grabing init. Tagaktak. Nandito ko sa loob. Mamaya, lalabas na ako at sobrang nang mainit dito. Di na kaya ng electric fan. Kaya pala di kita nakita LS host. O hindi ako nag-LS. Kasi yung pagdating ko dito, wala man internet Lalabs. Nagpakabit pa ako. 3 days pa lang to eh. Yung internet ko laging may problema. Di na nawala ng problema. Yan, nag-take to na nga ako kasi kanina yung unang ilis ko na ano ba. Wala na naman ng sound. Daming tao kanina nagsilayasan. Lumipat na yun sa iba. Aw, buti naman meron na host. Oo, nagpakabit ako Lalabs. Kasi pag di tayo nagpakabit, paano tayo magsasahod? Nagpakabit ako dito. 12K. 12K yung pakabit. Cash. Please help my WH host, guys. Ayan. Sige, Lalabs, mamaya ipipili kita, Lalabs. No worries. Para sa WH mo. Sana all sahod. Pahinga sa trabaho, pero sa LS, full day naman. Okay lang yan, Las. Nakaupo lang naman eh. Mahal naman yan, host. Ay, wala akong magagawa, Las. Ito yung price dito eh. Kaysa naman, hindi tayo magpakabit eh. Paano tayo mag-live? Brochito Dan from Sherwin Reyes. Paano tayo mag-live na nilalive pag wala tayong sariling internet? Meron naman dito yung ano lang, piso-piso, yung hulog-hulog. Pangit naman yun. Maubusan tayo ng pera araw-araw. Ano network mo po, host? PLDT raw to eh. PLDT. Laging nawawala. Ano lang, kakapakabit lang, wala na. PLDT daw to Lalabs eh. May sarili akong tower sa labas. Kasi province to eh.
Sherwin Mikila. Ayan, si Sherwin nagbaba ng bahay. Kilala na Lucky Reyes. Kilala na, Lucky Reyes daw. I love you. Kaya pala mahal, host. Oo, may sariling tower lalas. Alam mo naman, probinsya, di ba? Sherwin Reyes nagbaba ng bahay. Alam mo naman yung probinsya, lalabs. Mahina ang dito connection. Dito kasi sa amin, mura lang pakabit. Oo, kasi dyan, di na kailangan ng tower kasi malakas yung ano dyan. Di ba malakas na yung ano dyan? Connection. Dito nasa probinsya tayo eh. Kailangan nating pakabit kahit mahal. Wala tayong magagawa. Wala akong magawa. Kaysa naman walang koneksyon. Host, please helpin mo po ako. Sige, baba mo yung bahay mo. Kumusta na ba si Jers? Probinsya din kami. Saan ba probinsya mo, KitKat? Sobrang mahal dito, lalabs. Nasa Bicol ako. Nasa Bicol ako, KitKat. Patamsak. Ayan. Baba mo yung bahay mo, Sherwin. Patamsak, dikit please from secretary ni Kuya Ray. Upcoming LS. Ayan, landline na lang. PLDT ba mas maganda? Lalabs, hindi nga pwedeng line lang. At alam mo naman yung connection dito. Chelsea Store, Iloilo. Mas okay pa ata dyan eh. Yung buhok ko napapasok na sa mata ko. Patamsak host, upcoming premiere. Ayan. Sige, baba mo yung bahay mo, Sherwin. Ayan, ayan pala si Sherwin. Secretary. Dan, ayan, Anthony, kadadaldal ko hindi pa ako tapos. Matapos din ako, lalabs. Elisa, lalab, hindi pa tapos. Matapos din to. Siyempre, nagdadaldal pa ako, lalabs eh. Nagdaldal pa si host. Ayan, kung meron kayong mga available dyan na banana, pwede kayong makipagbartiran, mga lalabs. Pwede kayong makipagbartiran. Andyan si Anthony, meron yan. Hayaan mo na, host. Daldal pa more. Ayan, si KitKat kasi dumating. Mike Vlogs. Host, Miguel Love, shout out from Mike Vlogs. Ayan, naka 16 na ako, lalab. 4 na lang. Matapos na. Ayan, saan na ba si Sherwin, lalabs? Nasaan na yung pamay mo, Sherwin? Tingnan natin to. Sumisigaw. Sherwin? Ayan, nandiyan pala Sherwin eh. Daldal pa more. Ayan, binisita kasi ko ni KitKat eh. Kaya napadaldal na naman si host. Nag-iba na yata ay. Abangers, nag-iba. So lalab, babalik yun. Nasa pa, yung ginagamit kong computer na malaki. Nasa pa, biyahe. Nag-iyo ngayon, pansamantala lang to. Ibabalik ko yung maganda kong background. Soon. Mahirap kasi magbitbit, lalabs. Salamat, host, kasi kulang ako sa WH. Walang music, host. Meron. Uy! Ang ganda ng host. Meron akong music, lalabs. Mahina.
Ayan o. Paturjak po from Abangers. Basa hos. Booking. Walang music hos ha. Meron. Megalab shout out sa lahat ng loyal. Ayan. Meron Elisa, mahina lang yung music ko, lalabs. Hindi kasi katulad ng, ayan, meron music. Meron nga, hina. Hayaan mo na, lalabs, kasi kahit siyos nangihina eh. Hayaan mo na. Kasi naninibago pa ako, hindi ko pa naayos lahat. Pulubing vlogger. Hoy, Megalab shout out. Si Pulubing vlogger bumisita. Ayan, Pulubing vlogger, Megalab shout out. Takot dikit sa nakapinhos. Naol, loyal, los-los. Los-los daw. Sana all loyal, los-los. Panira ka talaga ng moment. Megalab shout out sa lahat from Pulubing vlogger. Kahit kailan ka talaga KitKat, los-los. Ang ganda naman ni host. Ayan, Pulubing vlogger, Megalab shout out. Nang ano pa to si Pulubing vlogger, alam ko na yan. Gina Rupa, Megalab shout out. Madam Love Channel, Megalab shout out po. Ayan ta, tamsak. Melvin. Ang bait ni host. Ayan, nag-ikot-ikot naman tayo. Lahat na lang problema nito eh. Hindi ako na umiikot, lalabs. Yap, patusok ako please. Mga langga from Gina Rupa. Lahat na lang kayo, nag-ikot-ikot naman. Diyos ko, hindi na nawala ng problema to. Hindi na nawala ng problema. Okay lang yan, los-los, basta loyal. Ako ang umiikot. Ayan, ikaw pala yung umikot, KitKat eh. 9, 10. Dalawa na lang. Namamalimos host. Wise life tip. Hi, nice to meet you. Megalab shout out, lalabs. I will give you jacket. Wise life. Wise life. You have no moderator, lalabs. You can drop your link. Ayan. Thank you for coming. Salamosa Waryuk from Cooking with Sapia. Ayan. Ayan, Cooking Megalab shout out patamsak sa premiere from J Black. Ayan. Palablab po ako nakapin, mga lalabs. Nagbarter kasi kami ni Anthony. Hindi pa rin ako tapos. Ayan, dalawa na lang, matatapos na. Thank you from Wise Life. Ayan. Si Elisa na wala na. Panidaldal kasi hindi na ako matapos. Ayan, thank you host. From Cooking with Sapia. Ayan, isa na lang. Cooking with Sapia, nagbaba ng bahay. Ayan. 7 million in the house, Megalab shout out. 7 million, thank you so much. 7 million. Buti naman walang walang nag. Ayan, 1020 available. Si Pulubing vlogger. 1020 available, mga lalabs. Anthony, may 1020 si Pulubing vlogger. Ayan, makipagpalitan ka dyan. Sherwin Reyes, Dan. From Gina Rupa. Yuki. Host, di kita marinig, meron ng grass cutter dito. Continue lang, yaw-yaw, diha, host ha. May grass cutter na ba? Ambot, oy. Host, tosok po, please, from Gina Rupa. Sige lang, dalat, tapusin ko lang to si hindi na ako natapos-tapos dito. Tapusin ko lang to, isa na lang. Tapos na, patapos na.
Patapos na ako kay Anthony. Nagbarter kasi kami. Ayan, mamaya na nga, 2 na lang naman sa kanya. Mag-ano muna tayo, mag-focus. Focus, ayan. Abangan, ano sabi niya? Abangers, dan tamsak ha ng oras, pinapanood ko na lang. Paturjak po. Ayan. Paturjak daw mga lalas, paturjak. 5 million in the house, Miguel Love, shout out. Ayan. Magtamsak na nga tayo. Sige, Gina Rupa, tamsakin natin yan. Premier mo ba ito, Lalabs? Si Rebs Paraders pala to. Ayan, Sir Brochito Miguel Love, shout out. Kanina nawala na naman tayo sa nawala ng mic. Sir Brochito. Ayan, 4 million in das, Miguel Love, shout out. Sino ba yung may premiere kanina? Love you. Ayan, from Brochito Channel. Ayan, 3 million daw, Miguel Love, shout out. 3 million. Ayan, Sherwin Abangers, paturjak. Tamsakan natin. Premier mo ba ito, Lalabs? Paturjak daw. Ayan, nasa bahay mo ako, Abangers. Di pa kita nabisita, Sir Brochito. Kasi lagi may problema yung connection ko eh. Kasi walang internet. Ayan, Gina Rupa Lalabs, tamsak na. Kuya Jong, Miguel Love, shout out. Patusok guys, mukhang mention lang. Ayan. Mukha mention lang po. Dan na kayo kay Sherwin mga lalabs. Cooking dan tamsak from Sherwin Reyes. Ayan. Cooking lalabs dan sa Sherwin lalabs, pabalikan na lang. Ayan, napaus na. Cooking dan tamsak. Ayan, tamsakan natin si Kuya Jong. Father's Day lunch with MJM channel. Kuya Jong, dating dikit. Ayan. Thank you my friend from Cooking with Sapia. Ayan, Kuya Jong, nasa Father's Day mo ako, Kuya Jong. Madam Love Channel, nandito ka pa ba, Madam?
Madam Love Channel, nandito ka pa ba, Madam Love Channel? M. Wise Life Tip. Ayan, Miguel Love, shout out. Wise Life, how are you? Dan na ba kayo sa nakapin, mga lalabs? Ayan, play na lang kita mamaya, Sherwin Reyes. Tulong sa WH mo, lalabs. Ayan, L3 nagbaba ng bahay, L3. L3 nagbaba ng bahay, sakit naman sa samingkilan, oy. L3 nagbaba ng bahay, L3, inom tayo ng tubig. Hindi pala tayo napapaos na tayo. Ayan, nilanggam na yung aking coffee. Kain pa lang tayo, friend. Ayan. Sige, Kuya Jong, kain ka lang. Ayan, from Korea. From Korea, ayan. Sir Bruchito, na-miss kita, host. Ayan. I miss you to, Sir Bruchito Channel. Nandito lang ako. Kasi matagal tayong di nakapagilis at wala tayong internet. Ayan, Wise Life. Dito ko sa bahay mo, Wise Life. You're from Korea. Miguel Love, shout out to you, Wise Life. Wise Life Dan Tamsak. Naka-take to na ako, Sir Bruchito. Ayan, 3 million in the house, Miguel Love, shout out. 3 million, thank you so much. Hindi ko maintindihan kasi Korea. Hayaan mo na. Mag-ano ka rin, mag-Korea ka rin. Hayaan mo na siya. Korea Wise Life. Please connect to Sherwin Reyes, already done to you. Ayan, Korea Lalas, I am here in your house. Korea, 580 subscribers. Korea, I will give you extra banana and I will connect my main channel to you. Ayan, si Sherwin nagbaba ng bahay. Korea, I connected my main channel, lalabs, and I will give you extra banana. Wise Life. Wise Life, you still here? Wise Life. Wise Life, nandito ka pa ba, Wise Life? Wise Life, I am here in your house. Wise Life, you still here? Ayan, Wise Life. Wise Life, lalab, Wise Life. You still here? Wise Life, you still here, lalabs, or no? You already left. Wala, umalis na ata siya. Bruchito Channel. Ayan. Tingnan natin si Bruchito. Aking member. Ayan, palablab pa ako sa aking member, Bruchito Channel, mga lalabs. Bruchito Channel.
Ayan, 3 million in Daos Miguel Love shout out. $4 million Daos Miguel Love shout out. 4 million. Thank you so much. Ayan, 5 million in Daos Miguel Love shout out. Sherwin Dan from Cooking with Sapia. Sherwin Dan sa'yo si Cooking with Sapia. Pasukli na lang. Ayan, 6 million in Daos Miguel Love shout out. $6 million Miguel Love shout out. Bergie Agpalasin Vlog, Miguel Love shout out host. Ayan. Lalab Miguel Love shout out. Kumusta ka na, Bergie? Ayan. Tamsak. Ayan, salamat po sa patamsak. Mga lalabs, tamsakan po niyo nakapin mga lalabs. Ayan, Ping Vlog Dan tamsak. Wow, ganda mo. Ayan. From Sherwin Reyes. Ayan. Lalab, salamat. Cooking with Sapia, nagbaba ng bahay. Ayan. Sherwin Reyes, nagbaba ng bahay. Sherwin. Pahag po, pahag. And bumalik si Anthony. Anthony, ayan. Si Anthony may 20, mga lalabs. Sino may available niyan, pwede kayo makipagbartiran dyan, mga lalabs. Anthony. Anthony Elisa. Andito lang ako, host, nakatambay, may ginagawa. Sige lang, lalabs. Gawin mo lang yan. Ako, wait, may 20 ako. Ayan, may 20 siya, Anthony. Anthony, may 20 si Bergie. Anthony, may 20 si Bergie. Ayan, baka naman. Ayan, 20 available kay Bergie Agpalasin Vlog. Bergie. Tingnan natin kung nakadikit ako sa'yo, Bergie. Ayan, Bergie, 10 lang sa akin, lalabs. 10. Ang tagal kasi ng 20 matapos eh. Bergie, 10 lang sa akin, lalabs. Tara na. Ay, tingnan ko muna kung baka X na tayo eh. Tingnan ko lang muna ha. Anthony, tara daw, Anthony. Okay, host, tara na. Tingnan ko lang muna saglit. Ayan, 10 lang sa akin, Bergie, lalab. 10. Elisa Labdan, Tamsak, nice vlog. Idol support here. Wow, nice. Waiting for you, LS. Ayan, Bergie, ilan ba yung bahay mo? 2.02. Ayan, with Tamsak tayo, lalabs. Ayan, itamsak mo na lang dito, lalabs, sa kay Bicula ng Uragon. Ayan. Ayan, lalabs.
Or itamsak mo sa LS ko. Ayan, Virgie, 10 lang lalabs ha. 2.02 ka. Doon ako sa bahay mo, ayan. Start na ako. Sana ba ito ganito ang paggawa ng masarap na pandesal? Ayan. Virgie, start na ako lalabs. 10. Dito ko sa pandesal mo lalabs ha. 2.02 ka. Virgie dan tamsak from Sherwin Reyes. Ayan, Virgie, unang dikit na lalabs. Ito pangalawa. Siles mo na lang, host. Ako magtamsak. Sige lang, itamsak mo na yung siles ko. Sige lang, okay lang. Sige, Virgie, lalab, sige lang. 10 lang tayo, ayan. Dito ko sa ano mo, sa pandesal. May harang-harang pa. Sherwin ay nagbaba ng bahay. J Black Remix Music. Patamsak sa Premiere. Pambili ng tuyo. Ayan. Pambili ng ulam. Kailangan nating kumayod at nang tayo makasweldo. Pag di tayo nagilas, walang sahod. Berje, pagkatapos ni host tayo 20. Ayan, Berje, pagkatapos mo daw sa akin kay Anthony 20. Sige, lalas, abangan mo lang, Anthony. Malapit lang to, kay 10 lang to eh. Okay, Anthony. Ano ba naman to? Ayan, Sherwin, nagbaba ng bahay. Sherwin. 3.7 kahos. Oo, lalabs. Kanina pa ako nag-i-start. Malapit na akong matapos eh. Hinawakan siguro yung itlog na naman. Ingay ng aso na yan eh. Naririnig yan dito eh. Jers 21 TV, nagbaba ng bahay. Ayan. One, two, three, 4, 5, 6, 7, 8. Dalawa na lang. Hinawakan na naman siguro yung itlog ng aso. Kaya nagalit.
Arnaldo, Miguel Love, shout out. Oh my God, bumalik na si Arnaldo. Nandiyan na si Arnaldo, mga lalabs. Ayan, isa na lang. Matapos na ako kay Virgie, isa na lang. Isa na lang kay Virgie. Host, meron kayo GC, pwede pasali sa GC mo. Ano lang lalabs yung sa akin, page lang. Yung Islandsky Vlog, wala akong GC lalabs. Page lang ako meron. Yung page ko sa Facebook, Islandsky Vlog din. Search mo na lang lalabs. Ano mo na lang ako lalabs, follow mo na lang ako. Islandsky Vlog, parehas ng ko YouTube channel. Bakit di pa rin to gumuhit? Hello sis, Lady Coach, Lalab, Miguel Love, shout out. Lady Coach, like, ayan. Lalab, salamat sa palike mo, salamat. Hello to all from Lady Coach. Ayan, Lady Coach, dan na ako sa'yo. Ay, Lady Coach Virgie. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ayan, dan na ako kay Virgie. Bakit ganun pa rin yung bahay niya? Hindi gumalaw. Ayan, gumalaw ka na. Okay na, dan na ako. Ayan, dan na ako kay Virgie Lalabs. Dan ng 10. 11 na nga ata na dikit ko eh. Sisiu TV Vlog, Miguel Love, shout out, Sisiu. Tamsak Dan host. Ayan, Sisiu, meron ka ng jacket, Sisiu. May Sisiu na pumasok, mga lalabs. Anthony, hello. Ayan. Ayan, dan na ako kay Virgie Lalabs. Dan na. Ayan, si Lady Coach, nagbaba ng bahay, Lady Coach. Sisiu TV Vlog, ayan, nagbaba ng bahay si Sisiu. Lablabin natin si Sisiu, mga lalabs. Sisiu, nagbaba ng bahay. Just watch and leave comment from Lady Coach. Ayan, 6 million in the house, Miguel Love, shout out. Lady Coach, nagbaba ng bahay, Lady Coach. Host, dan na din ako sa iyo, salamat. Ayan mo na si Anthony, nandyan pa yan si Anthony. Anthony, dan na si Virgie. Dan na rin ako sa iyo, lalabs. Tinamsakan ko yung mo, pandesal. Hera, Miguel Love, shout out, Hera. Ayan. Hera, Miguel Love, shout out.
Jers 21 nagbaba ng buy. Jers 21. Ayan. Anthony, asan ka na? Anthony, nandyan lang yan kasi sabi niya sa akin may ginagawa siya, Virgie, lalabs. Ayan, 6 million in the house. Miguel Love, shout out, 6 million. Lady Coach Dan Tamsak, nice vlog. Idol, support her nice passion sa mga festival. Sino may premiere dyan? You have premiere, Lady Coach? CCTV Vlogs. Virgie, ayan, nandyan siya. Virgie? Nandyan si Anthony. Virgie, unahan mo ko 20. Tapusin ko lang tong gawa ko, sundan kita. Ayan. Ayan, Virgie, unahan mo na daw si si Anthony. Sundan kanya lalas kasi may ginagawa siya. Virgie, ayan, binagbaba ng bahay. Virgie, 20 tayo, tamsak dikit. Ayan, Virgie, tamsak dikit daw 20 kay Sisiw. Silipin ko muna from Virgie. Ayan, sige Virgie, silipin mo muna lalabs. Ayan, Sisiw TV Vlog, meron din siyang 20 mga lalabs. May 20 si Sisiw. Anthony, silip ko muna bahay mo. Comedian Vlog, Miguel Love, shout out. Ayan. Life of Greasy TV, Miguel Love, shout out, lalabs. Life of Greasy TV, Miguel Love, shout out. Sige po, from Anthony. Ayan, Virgie, sige lang lalabs daw, sige lang. Hello, Nasmi Yeldes. Hello from Turkey. Nasmi, Miguel Love, shout out. Cooking with Sophia, Miguel Love, shout out, lalabs. Naghang na naman tong mobile. Ayaw nang ma-open. Pahingayin muna nga natin. Anthony, 5.21k ka. Ayan, OTW si Virgie. I want new friends to my channel. Ayan. From Nasmi Yeldes. Okay, Nasmi, just connect each other so that you will get more friends. Ayan, 6 million in the house. Miguel Love, shout out. 6 million. Mainit na yung mobile ko. Cooking with Sophia, Miguel Love, shout out, lalabs. Cooking. Ayan, 6 million in the house. Miguel Love, shout out. Ayaw na i-restart ko muna nga yung mobile ko. Ayaw nang mag-open. Napagod na ata to. Restart ko muna. Komedya Vlog Dan, tamsak, pasukli na lang po sa'yo, idol. From Sherwin Reyes. Ayan. Bili kita mamaya, Sherwin, baka tapos ng live ko, ha? Para makatulong ako sa'yo. Ayan si Sherwin, nagbaba ng bahay. Sherwin. Oh, kasi maliit pa ang WH ko. Ay, lintian.
Naghanghang na tong mobile, oy. Napagod na. Ayan, 5 million in Daos. Miguel Love, shout out. 5 million in Daos. Thank you, thank you, thank you. Inom naman tayo ng tubig. Napapaus na ako. Pabalik-balik naman yung sumasasalita na yan eh. Ayan, sira daw, sira. 5 million daw, Miguel Love, shout out. 5 million, thank you so much. Sherwin Dan Pulpak Kalimbang from Sisiu TV Vlog. Yan, silipin nga natin yung bahay ni Sisiu. Main channel mo ba ito, Lalabs? Ay, hindi mo ito main channel. Ano ba yung ano mo, Sisiu? 7 pa lang? O hindi mo naman ito main? Sisiu. Ayan, malaki pala yung bahay. Si Kumidya Vlog pala to si Sisiu. Sundo sa poon ng St. Joseph Antipolo to Baras Rizal Church. Ayan. Ayan, 6 million in the house. Miguel Love, shout out. Vena Kendao Vlogs, Lalab, Miguel Love, shout out. Life of Greasy TV, Nasmidan. Tamsak, salamat sa patamsak mo, Lalabs. Vena Kendao Vlog, Miguel Love, shout out, Lalabs. Ayan, matagal akong din nag-gilis. Nasa ano na ako ngayon, Lalas? Nasa province. Nasa Pinas na tayo ngayon. Sobrang mainit. Ayan, namatay na yung music. Namatay na. Namatay na ang music. Na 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 na. Ata yun eh. 69 11 na. Ayan. Wow, sana all umuwi. O, umuwi ako, Lalas. Magpahinga naman tayo, mag-relax. Vena, yan. Nasa ikaw, Lalabs. Nasa ano ka pa ba? Nasa abroad. 20 available, tamsak dikit. Ayan, mga Lalabs. Sinong may available dyan? 20 daw kay Sisiu. Si Sisiu may 20 mga Lalabs. Sisiu. Opo, host. Uwi ka na, Lalabs. Magbakasyon ka na. Para ma-relax naman yung isipan. Puro na lang trabaho. Sisiu, dikit na ba tayo, Sisiu? Malapit na din umuwi, for good. Ayan, alhamdulillah, for good na. Ayan, Lalas, mag-vlog ka na lang. May internet kayo sa bahay nyo, yun na lang gawin mo, mag-live ka na lang ng mag-live. Katulad itong ginawa ko, nagpakabit ako ng internet. Ito na lang yung gawin nating trabaho dito. Ex na host. Ay, ex na ba tayo? Oo nga, ex na pala tayo. Nakita ko nga. Nagkabartira pala tayo.
Haha, that's good host. Hina sa amin. Need talaga wifi. Ito nga rin lalabs eh. Ano ko, nagpakabit ako nung 3 days na to. Daming problema ng connection. Mars Channel TV lalab, Miguel Lab, shout out. May sarili akong tower lalab sa labas ng bahay namin. Ano daw to, PLDT. Kaso lang pag maulan, walang internet, nagagalaw. Panay, loading, ikot-ikot. Life of Greasy TV, nagbaba ng bahay. Mars Channel lalab, Miguel Lab, shout out. Cooking with Sapia. Nandyan pa ba si Mars Channel, nagbaba ng bahay. Ayan, 7 million daw, Miguel Lab, shout out. Si Mars nagbaba ng bahay. Mars, kumusta na yung bahay mo, Mars? Vena Kendall Vlogs. Ayan, Vena Lalabs. Pag ikaw umuwi, mag-live ka na lang ng mag-live. Basta may internet sa iyong bahay. Pwede na rin yan. Sasahod tayo ng 10K. 10K, pwede na yan. Meron na tayong pang allowance. Meron tayong pambayad ng internet. Wanna do na tamsak pasukli na lang po sa'yo, idol. Ayan. Hehe, natatuloy si Vina. Ayan, palablab na kapin mga lalas, palablab. Vena, yan si Madam Vena. Nag-LS din yan mga lalabs. Ayan, 9 million daw. Miguel Lab, shout out. Sherwin Reyes, nagbaba ng bahay. Mars Channel, lalab, kumusta na lalabs yung mo channel? OTW Sherwin. Ayan, 8 million daw. Miguel Lab, shout out. 8 million. Ayan, Madam Vina, walking around Botanic Garden, Singapore. Ayan, nasa bahay mo ako, Madam Vena. May harang ka, Madam Vena. Ayan. OTW Sherwin, may harang. Vena Kendall Vlogs. OTW Sherwin. Ayan. Ang ganda naman ni Madam Vena, napakatangkad. Sexy lady. Ayan, napakatangkad na babae. Sana all matangkad. Vena Dan. Ayan. Cyril Lalab, Miguel Lab, shout out Cyril. Good morning, love host from Cyril Vlog 28. Ayan. Patamsak sa premiere ni J Black. Ayan, tamsakan natin yan mga lalabs. Tamsakan natin yan si J Black. Ayan, 11 million daw. Miguel Lab, shout out 11 million. Bergie, bahay po. Bergie Lala, bahay mo daw, Bergie. Di pa ata siya tapos. J Black, ayan, tamsakan natin yung bahay mo, lalabs, yung premiere mo. 13K ang laki ng bahay ni J Black. Ayan, si Virgie nagbaba ng bahay, Anthony. Nandyan si Virgie Lalabs, nandyan. Ayan, 11 million daw. Miguel Lab, shout out, 11 million. And palablab pa ako nakapin mga lalabs. Virgie. Vena nakapin, Vena. Ayan, J Black, tamsak na lalabs, tamsak. Sherwin nagbaba ng bahay, Sherwin.
You are listening to the music. Virgie, bahay mo 2.03. OTW, try mo, masarap ang rabbit. parang pusa din yan, alas. Parang nakatakot naman yan katayin. Kawawa naman. AR Lalab, Mega Love shout out. Tusok host, AR. Mega Love shout out. AR, salamat sa patusok. Yes, tama po, Anthony from Virgie. Ayan, 9 million daws, Mega Love shout out. Sisiu TV vlog dan sa komedya. Ayan. Kalang lang kuko. Sisiu TV dan si Vina Lalabs. Palablab na kapin mga lalabs. Dan sa nakapin host. Ayan, Vina Lalabs. Pasuklian na lang po si Cyril Vlog. Dan sa'yo. Ayan. Parang naawa ako pagkatayan kasi cute. Yes. Sayang naman yan. Ikaw naman talaga, Sherwin, no? Huwag mo nang katayin yung rabbit lalabs kasi may buhay din yan. Ayaw ko magluto ng rabbit. Natakot ako. Kasi cute siya tapos bigla mo siyang babalatan. Bigla mo siyang babalatan para siyang pusa. May pusa kasi ako. Parang nakakaawa habang binabalatan ang rabbit. Cyril Vlog, 28, bahay mo. Cyril, bahay mo daw lalabs. Ayan, 10 million daw, Miguel Love, shout out. Ayan mga lalas, pwede kayong magbartir dyan mga lalas, pwedeng magbartir. Kung may available kayo, pwede kayong makipagbartiran dyan. Ayan. Ayan, Brochito Channel, binababa ni Nightbot mga lalas. Magbaba nga ako ng member ko. Nakakalimutan ko na yung member kong ibaba. Kalang mulang kuko. Vena Kendall Vlog, nagbaba ng bahay. Mga lalab, palablab din po ako sa aking member mga lalab. Laneski Vlog, ayan. Ibababa ko po yung bahay ni Laneski Vlog. Palablab din pa ako mga lalab sa member ko mga lalabs. Don TV, Mega Love shout out, Don. Mega Love shout out, Don. Ayan, bigyan kita ng jacket, Don. Ayan, Don, meron ka ng jacket lalab, Don. Kalang mulang kuko. Princess Carla, Mega Love shout out. Mga lalab, pa-support din po ako sa mga binababa kong bahay, mga lalabs. Ayan, Love Channel. Laneski Vlog. Mga lalabs, patamsak din po ako sa aking mga member na binababa ko po. Ayan, thank you, host. 521 to 5.23 ka na from Virgie. Ayan. Ayan, Anthony. Gumuhit ka na lalabs. Bakit di ko ma-shoot si Bloody Coder? Anong nangyari?
Ayan, 7 million daw, Miguel Love, shout out. Mga lalab, palablab din po ako nakapin. Mga lalas, palablab po nakapin. Ayan, dan sa nakapin host from Don TV. Vena Lalas, pasuklian na lang si Don TV Lalab, dan na sa'yo. Ayan, dan na po si Don TV Lalabs. Pasuklian na lang, salamat. Ayan, Bicula ng Uragon, nagbaba ng bahay. Palablab din pa ako mga lalabs. Vena Lalas, pasuklian na lang. Vena Lalas, pasuklian. Sherwin Dan, ayan from Life of Greasy TV. Ayan, Bergie Dan, 20 bahay from 2.03 to 2.05 ka na. Salamat po. Ayan. AR Mix Vlog All Decade. Kuya Jong. Available 20, 30, 50. Ayan. Patusok guys sa muka. Mention lang po. From Kuya Jong. Ano, patusok lang daw sa muka. Patusok sa muka si Kuya Jong. Ano oras ka ba nag-realize, Kuya Jong? Wala ang iles? Salamat, Anthony. From Bergie Agpalasan. Ayan. Dan Sherwin Reyes. Don TV, min channel mo ba ito lalas? Don TV, tingnan nga natin si Don TV. 489. Ayan, bigyan kita ng ano. Don TV, tingnan kung nakadikit yung main ko sa'yo ha. Wait lang. Main channel mo to Don TV, di ba? Ayan, Don TV, magguto channel ako sa'yo, 489. Ayan, dikit ko na yung bahay ko sa'yo, Don TV. Main channel to lalabs. Thank you, host. Ayan, puluwasyon yung ano mo, yung alon ng dagat na napakaganda. Ayan, bigyan kita ng 5, ano, Don TV Lalabs. Bigyan kita ng 5 extra banana. Love channel pasukli. Ayan. From AR Mix. Sige, lalabs, suklian ka niyan. Ayan, Bergie, available 20 mga lalabs. 8 million in the house, Miguel Love, shout out. Love channel pasukli from AR Mix. Kuya Jong. Pabalik-balik naman tong ano na to. Don TV tayo 20. Don TV daw, may 20 ka ba lalabs? Pwede ka na makipag-barter dyan. Ayan, Don, bigyan kita ng 5. Free na to para sa'yo. Ayan. Don TV. Ba't namatay? Ano na naman nangyari? Nag-ads pala. Ayan, Don TV, tamsak lalabs. Ayan, Vena lalabs, salamat lalabs. Ayan, may kape. Salamat lalabs. Ayan. Salamat, meron tayong ano, pambiling kape. Lalabs, salamat, Vena lalabs. Salamat. Ayan, Don TV, nasa bahay mo ako lalabs. Unang dikit. Ayan, salamat, Ma'am Vena Kendall Vlogs, lalabs, salamat.
May pakape si Madam. Salamat. Salamat ng marami, host. From Don TV. Ayan, pangalawang dikit. WC host, walang anuman. Ayan. Ayan, napakabait naman ni Madam Oy. Virgie Agpalasan, ayan, nagbaba ng bahay. Tara, 20, Ma'am Virgie. Ayan, Lalas Virgie. 20 daw po kay Don TV. Main channel mo ba to Don TV? Ano ba to? Main channel mo? Kasi may lumalabas pang isang Don eh. Ayan, lalabin po natin nakapin mga lalabs. Binakin daw vlogs. Ayan, Madam Vina, dikit ko to ulit sa'yo, Madam. Ito ko sa bahay mo. Hindi na ako magbakas. Silipin ang bahay mo, Don. Ayan, nagbaba ng bahay si Don. 492 siya. Baba uli Don. Ayan, nagbaba na siya ng bahay, lalabs. Magkasunod lang kayo, lalabs. Magkasunod. $492 ka, Don TV, 492. Ayan. Okay, start na po. Sige po, Ma'am Virgie OTW, 20 po sa'yo. Ayan, from June TV. Ayan, Don, 92, 492. Ito, dikit ko to ulit sa'yo. Gawa. Gawa. Kuya Jong Vlog pasukli po from AR Mix Vlogs. Ayan. Sige, AR lalad, nagsusuklian si Kuya Jong. Kuya Jong, pasuklian na lang po si AR. Dan po sa'yo, Kuya Jong. AR Mix, ayan, nagbaba ng bahay si AR Mix. Ayan, doon nasa bahay mo ako doon. 495 ka na. Ang daming Don TV. Ayan, nandyan yung bahay niya. Binaba niya, lalabs. Scroll down mo lang. Ano siya? 495 pa lang siya, si Don. Yayamanin Don. Don niya, Don. Sana all mayaman.
Ayan ang tangkad ni Madam ni Madam Vena. Napakatangkad. Yayamanin. Ayan. 5 million daw Miguel Love shout out. AR Mix Vlog Dan from Life of Greasy TV. Ayan, AR Lalabs, pasuklian na lang si Life Lalabs. Dan Sayos, thank you. Ayan mga Lalabs, si Bicula ng Uragon binababa ni Nightbot. Si Bicula ng Uragon, yan po yung aking video mga Lalabs. Pa-watch din po kahit mali yung date. 2000 sipid. Pin ka na ng iba host. Iba naman, salamat. Ayan. Sige Lalabs. Ipin nga natin si Don nang makita ni nang makita ni Virgie. Wait lang Lalabs, ipin natin si Don. Para di siya mawala. Alam ko nandito yun binaba niya. Napin ko si Don Lalabs ha. Ayan Lalabs si Don, ipipin ko si Don ha. Ayan, nakapin si Don Lalabs. Virgie. AR Mix Vlog. Ayan. Ayan, Lalabs, Virgie. Tiway uli. Ayan si Don. Nakapin si Don. Nasaan ka na Don? Harang host. Ayan. Lalab, salamat sa paharang mo, Lalab. Salamat. Ngaku ko. Ayan, 5 million in daos. Miguel Love, shout out. 5 million. Alas 10 na pala. Ayan, 5 million in daos. Miguel Love, shout out. 5 million. Don TV dan from Life of Greasy TV. Ayan, Don. Pasuklian si Life of Greasy TV dan sa'yo, Lalabs. Salamat. Yaka. Luha pa. Ka lang. Umalagpak pa si Madam Vena. Ala ko siya ma-search talaga host. Ibang Don TV. Ayan, nakapin siya Lalabs, Virgie. Nakapin na si Don Lalabs. Ayan si Don. Hindi nga talaga sa ma-search. Kailangan mong bumalik. Marami kasi siyang kapangalan. Ayan, nakapin na siya Lalabs.
Wala nga siya dito. Ay, wala na ba siya dito? Don, nasaan ka na, Don? Ambot man to si Don, oy. Don, nasaan ka na, Don? Ito naman si Don eh. 499 na siya. Bigyan natin ng isa para mag 500. Ayan. Ayan, nag 500 na nga siya si Don, oh. Kasi binigyan ko siya. Ayan. Nag 500 na si Don, kaso lang nawala. Inayaan mo na, Virgie, nawala siya. Baka nag-CR. Nag-CR ata. Ayan, 4 million in the house. Miguel Love, shout out. Thank you so much, everyone. Sa walang sawang pag-support nyo kayo, mga lalas. Maraming salamat. Ayan, mga lalas, naisip ko mag-out na kaya ako, mga lalas, kasi hindi pa tayo kumakain. Ayan, mga lalas, mag-out na ako, mga lalas. Wala na rin ganong tao. Ayan, Madam Vena, maraming salamat po sa iyo, Madam. God bless always. Ayan. Ayan, Virgila Labs. Paut na rin ako, Lalabs. Kasi tanghali na dito, magkain muna si host. Mag-charge muna ako. Nawala na rin si Don. Okay po, bahala si Don. Bahala ka Don, kung ayaw mo, wag. Ayan, Madam Virgie, maraming salamat po. Virgie Agpulasin Vlog, Madam. Mag-out na rin ako, Madam, kasi hindi pa ako kumain. Tanghali na pala. Ayan na, nag-6 pa. Pag nag-10 yan, hindi ako aalis. Pag nagbumaba yan, ayan, mag-out na ako. Virgie Dan from Life of Greasy TV. Ayan, 6 million daw. Miguel Love, shout out 6 million. Pag nag-10 yan, hindi ako mag-out. Pag bumaba yan, mag-out talaga ako, mga lalas. Don TV Dan plus 3 sa nakapin. Ayan, maraming salamat, Lalabs. Napakabait mo naman talaga. Ayan, nag-ano siya. Patawarin mo. Tararara. Dan 20, Ma'am Virgie. Ayan, Ma'am Virgie. Dan daw 20 sa'yo. Pinatay ko na yung music. Tayo lang ang tulungan, ha ha ha. Ayan, Madam Virgie Lalabs. Ayan na si Don. Dan daw 20 sa'yo. Yan naman pala eh. Ano pala si Don, dumikit. Tayo lang nagtutulungan. Hello Don, sorry di ko makita ang picture mo. Iba nandito. Ayan, Madam Virgie. Balik-balik ka na lang, nakapin siya. Si Don. Kasi Don, palitan mo yung pangalan mo Don. Ilagay mo yung wala kang katulad na pangalan.
Kasi pag sinesearch, ang dami mong kapangalan doon. Napakadami mong kapangalan, lalabs. Mahirap yan, mahirap ma-search. Doon, dan na ako sa'yo, 502. Unahan mo ko 20. Ayan doon, unahan mo daw si Anthony. 20. OMG. Maraming doon, pero iba naman. Maraming doon daw. Tinanggal ko na yung music. For cellphone ko, parehong di ka ma-search. Ayan, sana all maraming cellphone. Ilocanang Inday, Migalab, shout out. Poetry lover, Tamsak, Ma'am Ganda, Elensky Vlog. Ayan, lalagyan kita lalabs. Ilocanang Inday. Ayan, Ilocanang Inday, meron ka ng jacket lalabs. Ilocanang Inday lalabs. Thank you so much, Ilocana. Ayan, Ilocana min channel mo to lalabs. Ilocana, tingnan nga natin. May jacket ka na Ilocana lalabs. Ayan. Virgie at Palasan Antonia. Ano ba to? Pinas time makakuha ng 25 to 60 sub. Sabihin lang invited by Ilocana. Ayan. Sabihin lang daw invited ni Ilocana. Ilocanang Inday. Easy lang yan. Copy mo lang link din. Face sa search bar. Ayan. From Don TV. Easy lang yan daw lalabs. Copy mo lang sa link. Then face sa search bar. Ayan. Eden Nagueta Quempurizon. Good morning, host. Migalab, shout out. Ayan, lalabs. Nagdadami pa rin ng tao. Eden, may jacket ka na lalabs, Eden. Ayan, Eden, may jacket ka na lalabs. Eden. Don TV, unahan mo ko 20 tayo. Ayan. Thanks, host from Eden. Nagueta Queng Corazon. Ayan. 5 million das Migalab, shout out. 5 million. Main mo to, Eden, main. Eden Queng Corazon. Ang laki pala ng bahay ni Eden. Ayan. Eden Cuenco. Ang laki ng bahay, sana all. Ayan, 5 million in the house. Migalab, shout out. 5 million. Thank you so much, 5 million. 5 million in the house. Thank you, thank you, thank you. May harang pa si Eden. Ayan, bahay. From Anthony, bahay. Nice kong. Pumunta ako kay host kasi nakapin ka. Bumalik siya. Sa Bartiran, Ryan, lumaki bahay ko host. Ay, ganun ba yun? Ako kasi lalabs, dati hindi ako mapasok sa barter kasi, nalalagas lang pero nag-try akong nag-barter. Diyan, tumaas yung bahay ko, nag-try kay. Dati hindi ako nakakaalis sa 2K. Pero nag-try akong nag-barter, umakyat ako ng 3K. Ayaw akong pag-graduatein ni Lolo. XX na Eden. Ayan. Kaya pala, ang laki na ng bahay mo, sana all. Ayan. Sa barter. Kasi pag dikit-dikit-dikit lang, nakasampu ko sa isang araw. Ayan si Lolo, kakainin. Wala lang. Kasi pag nag-barter ka naman, bawa naka 20 ka ngayon or 30, kinain niya yung 20, meron ka pang titirang 10. O barter ka uli, ayan, naibalik yung mo, yung kinain. Nanto yung Life of Greasy TV from AR Mix Vlog. Ayan, di ka pa binababa si Don para mahanap siya ni Virgie. Ayan, 7 million in the house. Miguel, shout out. Don plus 5, Madam AR Mix Vlog. Salamat. Ayan. From Don TV. Ayan, Don. Binigyan din kita kanina, Don.
Kaya pinin kita. Wait lang po, host. Ayan, from Virgie. Noong February, bahay ko 1.4, ngayon 4.3 na ako. Ayan. Naunahan mo pa ako, lalabs. 1.4. Ako nasa 3K pa lang. Nasa 3K pa din. Ayaw umakyat, panay lagas, lagas, lagas. Unlimited lagas. Ayan. Nag 10 million pa in the house. Nag 10 pa silang lahat. Masipag kilala sa mga isda. Kaya mabilis tumaas yung mo, banana. Wow naman, thank you so much. And Don TV, ayan. Napakabait naman ni Don, sana all. Sana all, Don, nag-aayuda. Ayan, 9 million in the house. Miguel Love, shout out, 9 million in the house. Thank you so much, 9 million. 9 million in the house. Thank you so much. Ayan, sana maka-4K na rin ako soon. Chronic Trends done from Life of Greasy TV. Ayan. Thank you, thank you. Chronic Trends done. Thank you so much, lalabs. Ayan, 10 million in the house. Miguel Love, shout out. 10 million. Minsan kasi nakakapagod magbarter, no? 20-20 ang tagal matapos. Ayan, Virgie Palasin Vlog, ilan na po nadikit? Nadikit mo, ma'am. Dito na lang siguro kung di mo ma-search. Ayan. From Don TV. Ang hirap kasi ng pangalan mo, lalabs. Ayan, meron pa palang, maraming ang Don. Ayan, meron pa palang bahay si Don. Ang laki pala ng bahay ni Don. Sana all. Ayan, 8 million in das. Miguel Love, shout out. Ayan, Madam Virgie. Maganda sa bartiran, host, kasi kahit lagasan ka, may matira. 12 times ko nang nag-4K, host. O nga, minsan nagpupunta na ako sa bartir. Ayan, si Sir Leodel, nagbabartir din yan. Maraming tao dyan kay Leodel TV. Tara, 10, Ma'am Eden. Ayan, 10 daw, 10 kay Don. Okay, dyan na lang ako, 5 na lang ang nadikit ko dito. 5 lang daw, Don, 5. 5 nadikit ni Virgie, mahirap kasi hanapin yung pangalan mo. Dito na sa binigay mo, ayan. Ayan, madali atang hanapin dyan yung binaba niyang bahay na pangalawa. 9 million, host, sorry, I have to go, but I am work, keep safe. Life of Greasy Lalab, thank you so much. God bless always, Lalab. Take care. Bye. Del Don from Eden, Nagueta, Queen Corazon. Ayan. Ayan, Don. Del daw, Del. Del na daw, Lalab, Del. Ayan. 8 million in das Miguel, shout out. 3.27K ka, Don. From Virgie. Bababay, Ma'am Eden from Don TV. Ayan. Baba mo raw yung bahay mo, Eden, Lalabs. Eden, nang makita ni Don yung bahay mo. 7 million in the house, Miguel Love, shout out. Tamsak, dating dikit, Bruchito Channel, like. Ayan. Aristeo, Jeronela, Miguel Love, shout out, Sir Aristeo. Ay, may nagdikit pa pala sa akin, Ma'am Eden. Maya na lang pag natapos na si Ma'am Virgie. Ayan, 8 million in the house, Miguel Love, shout out. Salamat sa 8 million. 8 million, thank you so much, 8 million. Ayan, 7 million in the house, Miguel Love, shout out. 1020, ayan, si Sir Aristeo may 1020 available. Ayan, Eden, meron 1020 si Sir. Ayan, kagatin mo na yan, si Sir Aristeo. Marami ring tao dyan pag Bikers, Miguel Love, shout out. Miguel Love, shout out sa lahat. 3.27 bahay mo doon. From Eden. Bakit nag-59?
Binawi niya yung likes. Bakit mo binawi ang likes? May nagdikit pa sa akin, Ma'am Eden. Ayan, si Sir Aristeo, ano? Ma'am Eden, meron siyang available na 1020. Ano, Ma'am Eden? Bikers Lalab, Miguel Love, shout out. Ayan si Bikers, maraming alagad yan si Bikers. Aristeo 20 tayo, baka mabulok yung mga banana, ilaban na. Baka mabulok yan mga lalabs. Oy! Mabulok na yan, mabulok. Huwag nyo nang hintayin mabulok yung mga banana na yan, ipamigay na yan. Ayan, 8 million daws, Miguel Love, shout out, 9 million daws, thank you so much. Bakit bumaba yung likes ko? Kinain ata ni Lolo ah. Tinanggal ko na nga yung music. Baka magtuloy-tuloy at makopyright. Lagi na lang kitang Nako, Air Bikers, iayuda mo na po sa akin yan. Ayan, Bikers, iayuda mo na lang daw yan. Baka mabulok. Mahirap pag mabulok yan. Mabaho. Yan, Bicolana ng Uragon, mga lalas nagbaba ng bahay. Ano, kumusta na si Don? Nakita nyo na ba si Don? Magbanat ng buto, ha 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 ha. Magbanat daw ng buto nang makuha ng maraming banana. Aristeo tayo, 20 bahay mo, 11.2. Ayan, ang laki ng bahay ni Sir Aristeo Geronela. Malaki talaga bahay niyan kasi nagbabartir yan. Ako try ko lang na magbartir. Kasi nakikita ko maraming tao pag nagbabartir. Ayan. 8 million in the house, Miguel Love, shout out. 8 million. Bikers, Miguel Love, shout out. Lalabs, good morning. Ayan. Eden Yao Lalabs from Bikers. Inlablabin nyo yan si Bikers, maraming alagad. 9 million in the house, Miguel Love, shout. Madam Eden, patingin po bahay nyo from Aristeo. $9 million in the house, Miguel Love, shout out. 10 million, Miguel Love, shout out. Ay, nag-10 million pa talaga. Ayan, si Don TV, mga lalabs. Mga lalabs, patamsak naman po kay Bicula ng Uragon. Ayan. Si Bicula ng Uragon, ako yan mga lalabs. Si Bicula ng Uragon. Patamsak din po ako sa aking video. Nagkamali lang ako ng date. Lalabs, Bikers, natulog ka pa. Ay, natulog ka daw ba, Bikers? Ayan, 10 million in the house, Miguel Love, shout out. 10 million. Kinain ni Lolo yung aking tamsak ha. Binawasan. Tamsak dan dating dikit Eden, nagweta kweng korison tusok from AR Mix. Ayan, 9 million in the house, Miguel Love, shout out. Tamsak dan dating dikit Eden, nagweta kweng korison tusok. Ayan, from AR Mix Vlog. Ayan, 10 million in the house, Miguel Love, shout out. 10 million. Ilocanang Inday, Poetry Lover, Aristeo Journal attend sa live ko tuwing 1 p.m. Pinas time. Makakuha ng 25 to 60 sub daily, sabihin lang invited by Ilocana. Ayan. Ayan, 10 million in the house, Miguel Love, shout out. 10 million. $10 million in the house, Miguel Love, shout out. Thank you so much sa 10 million in the house. Thank you so much. Thank you. Wingstar Feriol, Miguel Love, shout out. Wingstar Feriol.
Jacketan natin si Wingstar. Ay, lalas, may jacket ka na lalabs, Wingstar. Wingstar Proyol, meron ka ng jacket. Mega love shout out. Dan Pulpak Ilocanang Inday from Don TV. Ayan, Ilocanang Inday, main channel ba ito na Ilocanang Inday? Patingin nga natin. Ayan, Ilocanang Inday, lalabs. Ayan, Ilocanang Inday, nasa bahay Makulalas, mapuntahan nga to sa Ilocana. Yan na yung bahay nito. Ang laki pala ng bahay niya. Ayan. Thank you, host. Thank you din, lalabs. Ayan, Ilocana, lalabs. Nasa bahay mo ako. Mataring ang mapuntahan sa Ilocana, baka makalibre tayo ng banana. Lalabs, biker, umaga na lang ako ng isda. Tulog na ako sa gabi. Tumaas BP ko sa kakapuyat, pangisda. Yun lang. Ayan, YT Pamor. Pwede ba babayo? Sige lang, nagbaba ka ng bahay dyan. Winstar, pwede ka magbaba ng bahay dyan, lalabs. Ayan, puntan ko si Inday para mabisita natin to. Ayan, Inday Lalas, dikit ko yung aking channel. Ayan, para ma-notify tayo. Tamsak. Ang dami palang tao dito kay ano. O yan, 1,000 subscriber. Yan, Inday, nasa bahay mga kulalabs, Inday. Lagi na lang kitang hinanap-hanap. Winstar Periol, nagbaba ng bahay. Ayan. Natawa tuloy si AR. Ayan, nag 10 million pa talaga. Oy, ayan. Winstar Periol dan from Aristeo. Ayan. Ako naman lalabas, Eden. Maputla na ako kasi kulang na ako sa tulog. Ayan, YT Pamor. YT Pamor. Kakabanana. YT Pamor. Bikers, YT Pamor. Nakaka-high blood, nakaka-low blood. Ayan. Mas nakaka-high blood pag walang pera. Ayan, 4 million in the house. Miguel Love shoutout. Nag 4 million na lang. Buti walang nag-wielding. Salamat naman. Saang bansa ka, lalabs, bikers? Bikers, saang bansa ka daw? AR Mix Black Dan from Aristeo. Ayan. Ayan, lalabin nyo yan si Sir Aristeo at maraming ayuda dyan sa bahay niya. Maraming tao. Ayan, kinakain ni Lolo yung aking likes. Harang ulit, host. Ayan, lalab, salamat sa paharang. Ang sarap naman ng amoy. I feel hungry. Winstar, tingnan natin si Winstar. 1.38. Tingnan ko nga Winstar kung nakadikit yung main channel ko sa'yo. Wait lang. Ayan, 6 million in the house. Miguel Love, shout out 6 million. Salamat po sa 6 million in the house. Thank you so much. Winstar Periol, try attend sa live ko tuwing 1 p.m. Pinas time. Makakakuha ka ng 25 to 60 sub daily. Sabihin lang, invited by Ilocana. Ayan, lalabs, salamat. Nabalikan na kita, Ilocana, lalabs. Sana ma-notify ako para nag-live ka. Makakuha tayo ng 25 to 60. Don TV Dan from Aristeo Geronella. Ayan. Don TV Dan daw, lalabs. Si Sir Aristeo. Pabalikan na lang Don. Don. Da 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 da. Ayan, tingnan natin kung nakadikit. Ako kay Winstar Periol. Winstyle. Ayan, Bicolanang Uragon nagbaba ng bahay. Bicolana. Bicolanang Uragon. Aristeo Dan din po. Thank you. Ayan. Sir Aristeo Dan daw po sa'yo si ano po. Si Wingstar. Bakit ba
hindi malimot ang katulad mo. Ayan, Wingstar, tingnan natin kung nakadikit yung main ko sa'yo, Lalab. Wingstar Frayol. Wingstar. Nakaming channel ka rin naman. Ayan, dati pala tayong dikit, Lalab, Wingstar. Hindi ko alam kung saan tayo nagkadikitan. Ayan, like ko na lang to. It's my tita's birthday. Ayan. Wow. Happy birthday sa tita mo. And dati pala tayong dikit, Winstar, Lalabs. Yan, sinik ko yung main ko, nakadikit pala ako sa'yo. Dan na po doon. Ayan doon, dan daw si, Virgie. Salamat naman, na dan na rin. $5 million daw, Miguel Love, shout out. Nahirapan ako dito kay Don. Ang hirap hanapin ng bahay ni Don. OMG. Don TV tayo 20. Don 20 raw kayo Don. $20 raw kayo Don. Pinahirapan mo sila Don. Bakit ganito to? Ayun ang dumikit. Mga lalapalablab din pa ako sa nakapina yan. Eden, doon tayo doon. Doon kayo raw doon. Ayan, 6 million in daws, Miguel Love, shout out. Dan na Sir Aristeo Gironella from Don TV. Ayan. Sir Aristeo, dan daw po si Don sa'yo, sir. Bikulan ng Uragon. Ayan, nagbaba ng buy. Bikulan ng Uragon. 6 million in daws, Miguel Love, shout out. 6 million. Ayan. Tamsak dan Aristeo Gironella, tusok na lang ako. Ayan. From AR Mix. $4 million daws, Miguel Love, shout out. Mga lalas, siguro lang mag-out na kaya ako mga lalas. Nagugutom na ako eh. Bukas na lang uli. Ayun mga lalabs, maraming salamat sa inyong lahat. Mag-out na po ako mga lalabs. Thank you so much AR Mix Vlog lalabs. Thank you so much. Ayan Don, Sir Aristeo, Miguel Love, shout out. Thank you so much Ilocana. AR, Eden, Winstar lalabs. Thank you. Ayan, mag-out na ako mga lalabs kasi nagutom na ako. Wala pa akong kain. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat, bikers. Maraming salamat sa inyong lahat. God bless us all. Ingay, madam, ingay. Ingay ba? Ingat o ingay? Ingat, madam. Ayan, Sir Aristeo, mag-love shout out. Thank you so much, Sherwin. Sige, play kita, Sherwin, ha. Pag pa-out na ako, lalabs, i-play ko yung mo para magkaroon ka ng WH, dagdag rin yun para matulungan kita.
Ayan, Sherwin, Sir Aristeo, everyone, AR, mega love shout out everyone. Thank you so much. God bless us all. Ay, out ka na. Yes, lalab, Sherwin, na mag-out na ako, lalabs. Ayan, play na lang kita, Sherwin, okay? Para sa WH mo, God bless us all. Bye-bye, everyone. Thank you so much.